Okay guys, so yan, meron tayong bagong kinabit. Okay, testingin natin siya. So bali, kanina kasi ang kabalak-balak, napadaan ako rin sa shop ng kaibigan ko. Napagkwentuhan namin to kasi sa totoo ayoko ng hindi ako, kumbaga hesitant ako magpalit ng pipe kasi alam ko masusungaw lang kasi kung hindi lalo na sa mga FI, kung hindi mo i-remap yung ECU mo, susungaw lang. So but this one mukhang okay. So niya ako na sige, sabi ko testingin. Siya kasi, yung kaibigan ko, maniniwala ako sa kanya kasi may dyno siya So tested niya tong particular pipe na to. So yan, tignan natin ngayon. Actually, surprisingly tahimik siya. Yan, yun na yung maingay niya, pero may power. So dito lang ulit natin siya i-test sa loob ng subdivision. Yan, para makita nyo, mas may na siya. Pag bigay mo, hindi ko alam kung dahil lang sa tunog kasi di ba kung matatandaan nyo, nagpalit tayo ng panggilid at sobrang ganda ng acceleration. Kumbaga tama-tama sa akin. Although yung dulo hindi pa tayo sigurado kasi hindi pa natin natetest Hopefully in the next few days, pag bakante ako at wala masyadong trabaho, testing natin yung dulo. Okay, so but eto, nakakatawa parang umingay siya ng konti compared sa stock, of course, pero kasi para sa mga power pipes ngayon tuwa-tuwa ako sa kanya kasi hindi siya maingay. Kumbaga swabe lang. Tapos ang maganda rito, yung weight niya. Malaki ang diferensya ng weight. Sorry, hindi ako kasi walang timbangan. Biglaan lang kasi So hindi ko na masyado na biglaan lang yung pagpalit ko. So hindi ko na natimbang, but definitely magaan siya compared sa stock. Yan ang masasabi ko, magaan siya compared sa stock. So ayun, okay siya. Yun nga, ako sabi ng friend ko na test nila sa dyno between parang 1.5 horsepower ganyan, between 1 and 2 horsepower, sabihin mo na. Sa totoo, sa iba kasi parang kung sulit ba yung additional na mali na dead end. Sulit ba yung additional na 1 to 2 horsepower para sa price niya na almost 5,000 pesos? Sa iba, syempre parang masyado mahal for that gain, no? Tapos yung mararamdaman mo ba yung 1 to 2 horsepower 1 to 2 horsepower na gain? Para sa akin tayo mga motorista, parang asawa ko to although hindi ko lagi nagagamit, pero kabisado ko siya. So araw-araw ko siya halos ginagamit kahit sa loob ng subdivision, kahit mamamalengke, mga ganyan. So alam ko yung sa totoo, kaya ako ginagawa yung mga vlog para disprove yung mga iba na puro syempre binibenta na dahil ito hindi na sasabihin sa inyo maganda to, maganda ganyan. This one, yung mga kinakabit ko, pinapakita ko sa inyo, tinetest ko talaga, at saka tinatanong ko sa mga kaibigan ko na na-experience nila. Yan. So para hindi na kayo mag-eksperimento, trial and error, lalaki gastos nyo. Hindi ko naman sinasabing itong mga brands na to ang bilhin nyo kasi hindi naman nila ako binabayaran Hindi ko nga sila kilala actually.
But may nasubukan na kasi ako before. Meron akong all-out na Soul na Mio Soul na sinet up from 115 to 230cc. Straight na isang brand. Yan, from Casa 115cc to 230cc. So, ngayon tinatry ko tong brand na to. Mukhang very promising kasi sabi ko nga sa inyo, natuwa ako sa pulley pa lang eh. And this time ang gagawin natin yun nga, pakonti-konti, guide ko kayo. Sasama ko kayo doon sa doon sa pag-upgrade para makita nyo kung hanggang saan nyo gusto. Yan, anyway. Hindi ito dapat ang ikakabit kong pangalawa. Hindi dapat yung pipe. Nagkataon lang na, okay, maganda. Testing yung tunog, maganda, natuwa na talaga ako. Okay, so ang dapat susunod natin yung ram air at saka air cleaner. Kaso yun nga, napadaan na. So susunod na lang natin yun. Tapos after nun, susunod natin yung torque driver. Susunod-sunod naman yung video sa habang wala pa akong masyadong trabaho. Okay? So ayan, makita nyo talagang meron siya. Diba, of course, alam niyo naman nagpalit tayo ng pulley kaya maganda yung acceleration natin. Pero hindi ko alam kung dahil lang sa tunog ulit pero meron siya. Kumbaga may gigil na ng konti. Yan, may gigil na ng konti yung makina. So para sa akin sulit. So nasa inyo na 'yon. Kung gusto nyo mag-upgrade ng pipe or hindi, pero tipid siya kasi plug and play nga, hindi nyo na kailangan ng tono. Kung gusto nyo magpatono, mas maganda, mas mamamaximize nyo talaga yung upgrade nyo. Kaya lang syempre kung may budget kayo pang ECU, ayan. Pero yun nga, ito sa akin plug and play lang, ramdam ko, hindi ito placebo effect, ramdam ko yung improvement, meron talaga. So balik tayo sa bahay, sukatin natin yung decibel reading para ma-compare natin siya sa stock. Yan, yun yung natin isa sa main purpose na to, kasi nga sabi ko sa inyo, number 1 priority ko sa pipe, tahimik. Ayaw ko nang nakaka-istorbo ng ibang tao. Yan. So kahit nasa loob tayo ng subdivision, okay siya, hindi siya nakaka-istorbo, hindi siya pansinin. Pero hindi na siya malata, hindi siya kagaya ng stock na malata. Ito, may gigil na siya, may angas na siya ng konti, pero hindi siya masakit sa tenga. Okay, so sandali lang pa tayo para ma-compare natin yung sound.
cleaner